music, crocodile. Don't forget to scream. Ah! Anak, da kami. Pinagagapan niyo na kong. Ay, kita na na. Igit di ba iba? Naman kang nag-shot ngamin kaya. Birthday na tayo tayo na eh, ni Jonathan. Nagriga lang oras pa nagbiyagan, di kay pila ko agbasa. Awang modo yo. Kanya mo ni nanang makabadri. Taman lang makaturagan. Girlie, agreeing ka man kagabatang sidan tayo. Nasadutat tatang. Dakay nagtan-a.